Oras sa Bilog na Pilipinas, alas 10:03. Ang oras sa Todcan NGCP, National Grid Corporation of the Philippines. Mahal, magtanim nga tayo ng puno dun sa may tore. Naku mahal, bawal daw magtanim ng mga puno doon. Pwedeng makaapekto yan sa dalin ng kuryente at magdulot ng brownout. Kanino mo naman nalaman ang mga yan? Hello po, ako si Linoy. Tama si Nanay. Kahit ang konting pagsagi lamang ng mga dahon o sanga ng puno sa linya ay maaari nang makaapekto sa daloy ng kuryente. Gusto niyo bang mawalan ng kuryente? Aba ayaw. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Ang katotohanan, political authority either within the political community as such or through organizations representing the state must be exercised within the limits of the moral order and directed towards the common good. Citizens then are bound and conscience to obey accordingly. The responsibility, the status, and the importance of the rules of the state are clear. From Gaudium et Spes, the Church in the Modern World, Vatican II, paragraph 74. Yan po ang katotohanan. Kuya, ang pang alas 10 na news alert, atod kan Mark Cafe, asin kan NGCP. Posible na magtaas ang presyo kan bagas nin 2 pesos kada kilo sa mga masunod na bulan. Sigon sa sarong grupo kay ni kasuhapon. Sinabi ni Joji Ko, Chairperson, Philippine Confederation of Grains Associations, ini por dahil sa paglangkaw kan presyo kan gasolina. Posible man subot na dahil magtaas ang presyo kan bagas kung tatawan kan gobyerno nin ayuda sa krudo an mga transporter kan bagas. Yan ang pangalas 10 na news alert hatod kan Mark Cafe asin kan NGCP. Ini si Susan Balane, maray na aga. Ini ang Veritas Legazpi, Radyo Asin TV, katiwala sa katotohanan. Uyan na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Hatod sa Indo, kan Bicol University. Uyan na ang sa Indong host, Professor Edgar Parameda.
Good morning! Maray na aga po graray sa mga tugang. Okay, alda naman Webes. Ganun ni baguhan na ko ano. Alata ano ko na ini. Pa volume ta. Ay volume pala sa antang volume. Okay. Maray na aga, aldaw nin Webes, kita po graray magiribanan sa laon ng Sarvaras para po sa programa kan Bicol University, programang pang-edukasyon na simpang kabuhayan. Ito po sa Germanida, ang sandang nakasabay sa Bunyan alas 11 ng pagkaaga. Sa Bunyan, gano'n ako. Parang aldaw na nagtagakasarabayan kanabas na may episode ang programang ini. Kasabay po rin si Professor Seth Di Matera. Kita nasa tribal, kasi sa Masbate nasa Masbate kita. Sa Masbate kita sa Masbate dahil sa tuyang research enhancement sa ano yan, sa sarong alin sa kang gobyerno. Yan. Pero kami nag-island hopping. Pagpunta sa San Pascual o sa Jacinto, sa Ticao, hanggang duman sa Brias, sa San Pascual. May sarang agaw na halos maghapon ang biyahe ni Magpang alas 4 ng aga. Nakamot kami sa sarang lugar alas 8 ng pagkabanggi. Barko, abal-habal, van, bangka, fast crab. Diretso na ano yan, Uro. Medyo halabig na biyahe. Anyway, pagkabanggi sa pensyon sa Bicol University na ano yan, mag-conductor ng research. Okay, pero may kandis ito yung programa. Ngayon pong pagkaga, graduan silang pagpapabot yung pang-musta sa labas na inabot kan sa mga broadcast sa mga perangkabang nato sa Dekan Kamikulan, Bilog na Pilipinas, as in Bilog na Kinaban via sa tuyang mga ano yan, mga online services. Naka-live po kita mga tugang niyan. Siyempre pa sa String Free Radio, sa Radio Veritas. Siyempre pa, nanonood kita, nahihiling kita sa DCTV Channel 8. Yan. Tapos nanonood pa kita sa FB page kan Bicol University as an Extension Management Division. Okay. So, gabos, maray na aga po. Uy, siyempre pa sa mga opisyales, empleados kan Bicol University, teaching, non-teaching personnel, gabos-gabos, mga stakeholders, partners kan Bicol University. Good morning po sa indo gabos. Siyempre pa ang Bicol University, pinapanginutan kan sa kanyang presidente, si President Dr. Arnulfo M. Mascareñas. Okay? Ngayon pong pagkaaga, siyempre kada episode meron kitang bisita, igwa kitang bisita. Sa tuya pong pagbabalik mga tugang, ano po ining pag-upload na information and training section? Ini pong dissemination, information and training section kan BUIPMD. Ang BUIPMD, ini pong pag-upload na Intellectual Property Management Division kan Bicol University. Ano po ang mga functions? Ano mga programa? Anong mga proyekto, mga pinagibong aktibidades? Kani pong seksyon sa laog kan Bicol University. Pag sinabi ta pong Intellectual Property Management Division, ini po so mga kaisipan ta na ipapatan ta. Tama ba ko? Kung tama kita, taon maaraman niya to yan ang mga detalyes na yan sa pagbalik niya to, sa papamanggitan o sa paikan sa ito magiging bisita na ipuan pamayok kang Audit Dissemination, Information and Training Section kan Bicol University IPMD. Yan po sa mayang pagbabalik, makalis lang ka ng kaperang pagiramdom. Naalala mo yung first time mo sa whitening soap? Mahapdi, masakit sa balat, nagsusugat? Sabi nila normal kasi first time. Pero bakit ka pa magtitiis kung pwede namang gentle lang? Sa gandang natural, di natiis ganda. Dahil ito ay herbal, lahat natural. Green papaya with calamansi whitening soap. Made from natural papaya and calamansi extract. Pampaputi at pangalis ng dead skin cells. Papaya with tawas and turmeric soap. Sagot sa skin diseases. At meron ding guava with neem soap with germ-fighting action laban sa bacteria, virus at germs. Bakit ka pa magtitiis sa kemikal kung pwede namang natural? Pwede sa sensitive skin. Gandang natural. Available in leading drugstores and supermarkets near you. Saro sa mga common na kailangan kan mga senior citizens ang katarata. Pag igwa ka kaini, malabog ang sa imong panghiling. Igwang puting layer na nakakover sa imong mata. Alagad mahal ang magpa-opera kan katarata.
An iBerry sarong matibay na bulong sa katarata asin iba pang pigigikanan kan malabog na panghiling. An iBerry igwang bilberry asin ini made in USA. Epektibo man ang iBerry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, nagluluha, magatol asin makulog na mata huli sa sobrang gamit ng cellphone asin computer. An iBerry mababakal sa Mercury, St. Joseph, Watsons asin sa saindong mga suking butika. Totoo bang effective ang VCO o virgin coconut oil sa COVID-19? Ako lang magsasabi sa iyo, effective! Ito si Capsec Carlo Morales. Sabi ng mga eksperto sa Department of Science and Technology, mabisa ang virgin coconut oil o VCO para mas mabilis na gumaling at pigilan ang paglala ng COVID-19. Mura na, effective pa, sigurado dahil gawang Pinoy. Capsec Carlo Morales, nagpapaalaman, kailangan natin ng tulungan. Your destiny at the heart of Legazpi, El Palacio, the first enterprise development product of the Diocese of Legazpi, El Palacio, a unique place to spend and create memories with your families, friends, and loved ones. Homey accommodations with cable TV and Wi-Fi, comfortable rooms with hot and cold shower with function halls, perfect for wedding receptions, birthday parties, trainings, seminars, conventions, and meetings. El Palacio is conveniently located beside St. Gregory the Great Cathedral Parish, Albay District, Legazpi City. Come and visit us. When you experience El Palacio, you are extending help for the welfare of the clergy of the Diocese of Legazpi. For inquiries, contact 0936-921-1225 or message us through Facebook. El Palacio, your palace experience. Dati, lumalabo talaga ang paningin ko dahil sa diabetes. At sa pag-inom ko ng iBerry, naramdaman ko na lumilinaw ang paningin ko. Saka bumaba rin ang blood sugar ko. Talagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kasi Dani, ng isda, nagkaroon ako ng katarata, iBerry, giinom na ako. Salamat sa iBerry. Medyo wala na, hindi makatulog. Todo panalo at magkapremyo. Pangkabuhayan at pangkarunungan. Raffle promo. Narito na ang mga proofs of purchase na pwedeng gamitin para makasali. 1 top box of Mark Shield Disposable Protective Mask. Isang entry na. 1 top box of Mark Juice 9-in-1 plus 1 drink mix. Pwede na sa isang entry. 1 empty box cartoon of Gandang Natural in any variant. Isang entry na. 1 empty box cartoon of Mark Stevia Leaf Extract. Pwede na sa isang entry. 2 empty blister packs of Mark Capsule Herbal Extract Blend. Isang entry na. Or 1 sticker of Mark Well Isopropyl Alcohol in 500 ml or 1 gallon. Pwede na sa isang entry. Magpadala ng maraming entries para mas malaki ang tsansang manalo. Over 2 million pesos worth of prizes ang ipamimigay. J-Mar, todo panalo at magkapremyo. Pangkabuhayan at pangkarunungan. Raffle promo. Itodo na ang pagsali. Per DOH FDA CDRR permit number 0584 series of 2022. Kung Joey, Ikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magadayon talaga sa kauswagan, kabus niya gigibon para sa sato. may modernong ospital, mga pasilidad sa tungna resibiya mga tabang medikal sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan mabuot na kongresista. Kong Joe. Problema sa kalusugan, ika'y matutulungan, di ka pababayaan. SCTV, sagot dyan. Hello. Punerarya at simbahan, pamilyang naulila, di na mamumroblema. Sa teknika. SEDB, simbang sa pag-asenso, buhay mo tiyak magbabago.
mag-asenso, nagbibigay serbisyong totoo. SEDP, dito na tayo. SEDP, dito na tayo. Sige, balik na kita rigdi sa tuyang programa. Programang pag-edukasyon asin pangkabuhayan atod po sa tuya kan Extension Management Division kan Bicol University. Okay, dinig na magparahaloy. Alas 8 kasi bago. Alas 10:18 din pagkaaga. Sige. Siring ka na nambitan ko po mga tugang kasabago bago kita mag-commercial break. May bisita kita sa kada best na igwa kita po nin episode o airing ka sa tuwing episode sa programang ini. This time, ang sa pong makakasabay si Professor Zaira G. Batalier, ang head po kan Audit, Dissemination, Information and Training Section or ADITS. Wow, magiging ang kanino, ADITS. kan Bio Intellectual Property Management Division. Miss Zaira, good morning, maray na aga. Aha. Thank you sa mga nagiling po sa Facebook Live po natin sa BUAMD. Aha, naka-cellphone mo yan si Miss Zaira kaya medyo may nag-echo. Pero ano man malinaw man ano. Okay, sige. Miss Zaira, ang sa tuyang tema ngunyan, iyo ang mga function as in mga programa kan sa imo pong seksyon, ini pong ADITS. Ano po ang function para sa kapaliwanagan niyato sa tuyang mga parantabay? Ano po yung function, mga programa kan sa tuyang seksyon diyan sa Laogan Bicol University? Okay, good morning po. So, Sir Edgar, actually hindi lang po iisa yung section ng IPMD and itatakal ko po lahat yung tatlong section. So, yung tatlo po natin ay yung PUMIDs or yung Patent, Utility Model, Industrial Design section. We have also po yung ACU IP or yung Assignment, Copyright, and Other Intellectual Properties. And meron din po tayo po yung sabi nga po natin, yung pinamumunuan po natin, yung ADIT, yung sa Audit, Dissemination, Information, and Training section po. So, yung kuan po kasi, yung Intellectual Property Management Division is under po siya ng umbrella ng Office of the Vice President for Research, Development, and Extension. Po. Okay. Ano po ang pagkakaiba kan tulong na seksyon sa iraron po kang Intellectual Property Management Division? By the way, say po ma'am ang head ta kaning IPMD? Ang head ta po, oo nga po pala. Good morning po pala sa aming director, Dr. Nicanor Balbin po. Si Sir Nick Balbin. Opo. Okay. Isa po siya sa researcher and inventor po ng Bicol University. Yun, actually, isa siya sa outstanding researcher ng Bicol University. Ayan, ako salud to kay Sir Nick na Balbin. Grabe siyang nakulon siyang mga inbensyon. Napapatent niya pati Okay, sige. Inunod siguro Miss Zaira, ano po ang function, trabaho kang sa imo pong section, ini pong ADITS? Apo. Sa audit po, ito po yung sa IT audit, kasi po audit, dissemination, and information and training section. Apo. So actually po, sa section ko po, ako po yung gumagawa ng IT audit para po ma-check po natin, ma-screen po natin sa research proposal pa lang po, i-screen na po natin kung may mga potential na intellectual property po dyan na ma-generate after yung research. Actually, hindi lang po tayo nagki-cater sa mga faculty, nagki-cater din po tayo sa mga student po ng Bicol University. So aside po sa IT audit, kami din po yung sa dissemination and information. So lahat po ng mga data na hinihingi from accreditation, mga ISO, SOC leveling. So kami po yung nagpo-provide. Actually, yung may mga agency din po na humihingi ng data. So dito po sa section namin po yun makukuha. And yung pinaka-highlight po ng section po ay yung training. Yung mga training po na pinuprovide
related po sa mga intellectual property. Mhm. So, yun po yung function po ng ADIT or yung Audit, Dissemination, Information, and Training section. Okay. Bago so panduasin pangtulong section, pag sinabi pong intellectual property, ini po baga, ini daw tabi Ma'am Saira, so alba nga igwa akong na-inventong bagong utility. May nabinto may akong app. Mga araw po daw po kanina pag sinabing mga na-invento na dapat na ipa-registered mo para maproteksyonan ang ownership mo kay ni. Opo, ang intellectual property po, so, yung sa Tagalog po niya, yung sinasabi yung yamang isip. Yamang isip. So, Mhm. opo, yamang isip. So, marami pong mga yamang isip, hindi lang po yung mga invention, hindi lang po innovation. Mhm. We also have mga creative works po, like for example, yung mga pinata-copyright po natin. Mhm. Tapos yung mga logo po na na-develop, pina-file din po natin siya under po sa trademark. Pag sinabi Ma'am Saira na creative works, inibas sa mga kanta, inibas sa mga tula, o inibas sa mga articles, araw po ba kayo? O may mga ibang kategorya ining pig-upload na creative works? Actually, sir, napakadami po ng mga creative works. Mga photos, mga drawing, painting, sculpture, yung mga paan po ng mga sa mga art, yung mga architecture, tula, kanta. So yung mga video po natin, sir, yung mga nadidevelop din po natin ng mga PowerPoint presentation, especially yung mga lecture po natin, pwede po siya i-protect under po sa copyright. Ayun, So napakarami, sir, ng intellectual property po, hindi lang po talaga siya iisa po. Kasi pag sinabi pa, ang iba pa kayo nag-iisip na pag sinabing ipapapatent ko ngayon ito ngayon sa mga models, nakaimbento ngayon ako nin kala, nakaimbento ako nin applications, nakaimbento ako nin gamit sa pang-uma, bako lang palang duman, sakop kayo, kundi ini pati pala yung mga instructional materials na pigabanggit mo kasubaga, kasi ang mga PowerPoint, mga instructional materials ni tama ba, Miss Saira, no? Opo, marami po, sir. Actually, marami pong nagpo-provide. Kahit na yung mga computer programs po, pina-file po for protection po under copyright. So, Ayun. napakarami po kasi ng types ng intellectual property. We have po copyright, trademark, utility model, industrial design, Yun. patent. May mga trade secret po, sir. May Yun, geographical indication. So, napakarami po ng mga yamang isip po natin na kailangan nating i-protect. May na-invento ba ngayon ako, halimbawa, Miss Saira, na recipe na ako sa nangyatabi ka ng recipe sa pagkakana. Ako lang yan kinaka-invento. Pwede man yan? Arog kaya ipapatent? May choice na po, sir. If gusto mo po siyang i-file under utility model or kung new talaga siya, pwede po siya sa invention. Pero kung ayaw mo talagang i-disclose, pwede po siya, may protection din po yan, yung tinatawag po natin na trade secret. So, hindi mo siya ipa-file for protection. Opo, hindi mo po siya ipa-file, pero protected na po siya under trade secret. Okay. Halimbawa, tabi, Miss Saira, may sara akong na-invento ngayon na sarong gamit, tapos all of a sudden may nagkopya o mag-imitate, tapos pinaregister, may karapatan pa ako maghabol? O daina? Depende, sir. Depende, sir. Kung protected po, kung protect mo po yung intellectual property. Ang ruling po kasi po natin sa IP is first to file and not first to invent. First to file, not first to invent. Po. Ibig sabihin, kung may naisip na ako, nasa proseso pa. Nasa proseso, pwede na ba ianan? Pwede na ba yan ianan? Pag-develop ko pa lang ini, pwede ko na yan i-file? Or dapat matapos? Opo, may disclosure ka po, sir. Dapat functional na po siya. Functional. Opo, Kasi baka nag-iisip ngayon ako, baka mainutan ako kay ini, pigararong na ngayon sa kaya nga i-file ko na ito, lose. Tapos siguro ngayon ako. So dapat functional na. And ano yan? Kasi kung baka lang functional, pwede bang i-commercialize na muna o functional na muna? Dapat po, sir, may IP protection na po tayo before po natin siya ilalabas po sa market for commercialization. Okay. Po, sir. Okay, yung pala kaya pala nakulong yung mga imitation baga kaya pala ang iba baga ng mga otoridad nagre-register sarong yang sarong tindahan ta kinopya nga sa brand na arog kay ni kinopya nga sa arog kay ning product arog pala ka nangyari So, garo protection man duman sa nag-isip o nagkaigwa kang yamang isip na ini. Arog ka ng role kang kang opisina ta. Okay. So, yung opisina mo, yung section mo, yan sa audit, sa training, sa information dissemination. Okay. How about hindi ma'am sabi sa
ining sa patent, utility model, ano pang trabaho ninda? Ano function ninda? Oh? So, ang patent utility model and industrial design Aha, section aha. po ng IPMD, sila naman po yung nagkakandak ng mga patent searching and yung patent drafting and syempre po yung patent protection. Mhm. So, ang patent searching po natin, sir, before, during, and after po siya ginagawa. So, Mhm. before, like for example, before ka mag-develop or before ka po mag-conduct ng research, dapat mag-undergo po ang ating research ng patent searching or kahit po yung hindi siya research, kailangan po mag-undergo po siya ng patent searching. Mhm. So sa patent searching po kasi, sir, dyan po yun po yung process na ina-identify natin kung part na ba siya ng prior art or meron na ba niyan existing. Mhm. Sometimes po kasi, sir, akala natin tayo pa lang ang unang naka-invent ng isang product, isang machine, or other IPs, pero when mag-undergo po tayo ng patent searching, makikita po natin dyan na, ay, meron na palang nauna sa atin. So, ganyan po yung process na po yan. So, actually, sir, ang patent searching, hindi naman po natin sa dinidiscourage ang mga researcher or yung mga nagkakandak po ng product development. So, yung patent searching po ay isa pa siyang tool na nakakatulong po sa ating mga researcher and mga product developer, innovator, inventor, para mas ma-enhance pa po nila yung mga product or mga research po na kinakandak nila. And para ma-prevent din po, sir, yung tinatawag po natin patent infringement. Kasi po pag akala natin tayo pala ang nakagawa nun, pero meron na pala, may tendency po na tayo po ang ireklamo. Totoo yan. Opo, ganun, sir. Sa parte na ni Tabi, Miss Syra, halimbawa ako ngayon may naisip, sige ang search ko, pero may mga nahilig na ako, pero dahil pa ba ngaya, pero duda pa ako, baka kaya similar, baka in-enhance ko lang, pwede ako maghaga din tabang po sa Indo, sa opisina Indo, magpatabang sa research. Sir. Opo, sir. Open na open po ang aming division para sa mga ganyan po, sir. Especially po if you are faculty or student of Bicol University, and kahit po mga alumni, sir, pwede po sa amin lumapit po, sir. And actually, nagtikater din po kami, sir, sa mga external clients through our Innovation and Technology Support Office. So, actually, may mga pumupunta po dito sa amin, nagpa-file ng copyright, taga Masbate, taga Sorsogon, mga government agency like BFAR, kahit yung mga SUKPO, CDSUA, SSU, nag-take din po sila ng help po sa amin. Ayun, no. Kung halimbawa tabi, Miss Syra ngayon, ako nag-agi kang proseso kang search. Nahiling ko ngayon sa sarong website, sarong model na, ay, pwede pala nga ini. Kinopya ko. Pero itong nahiling niyang, pero pigiling niya, dahil pa man ito naparehistro, dahil pa man napapatent, pwede siya mag-assist man sa Indo, no? At mag-advise technical o yung legal procedures, paano yan? Kasabay po yan sa mga assistant na bigita-ota? Opo, sir. Pero yung sa legal part po, nag-a-assist lang po kami sa kanila because so far, as of the moment po, wala pa po kaming patent attorney sa aming office. Kasi Ayun, ibang field po kasi, sir, yan na ibang tama. specialized law yung sinasabi na IP law. So, kaya hindi po basta-basta yung nag-handle po ng ganyan na mga proceedings po. So, more on IP application hanggang doon lang po IP protection. And syempre, kine-check din po namin kung may lumalabag ba sa mga karapatang sa IP ng ating mga faculty and students. Kang nasa Masbate ako, Miss Syra, nakadaman ako sa sa San Pascual. May bigpaling sa akong mga produkto, Coco Jam, dako lang mga product, ngunyan, pigparaturuan sila kang DOT na paano ma-improve. Halimbawa, gusto niya na mag-apply na, protection ang kung product na ni, hindi may makaharog. Ini ang Coco Jam, ako, di kami sa Masbate, kami nag-develop ka ini. Pwede sila ni assistance po sa inyo kung paano procedure ka na, no? Yes po, sir. And minsan po, sir, ino-orient din po namin sila kasi kung minsan po isang IP lang ang alam talaga po nila. Sometimes copyright lang talaga. So hindi nila alam. Sa isa pong product, pwede ka pong maka-generate ng copyright, pwede mo pong
since product siya na binibenta, pwede din po siya magkaroon ng trademark, and pwede din po yung process po ng paggawa nung jam na sinasabi ni Peter. So, maraming IP na pwedeng makuha sa isang product lang po. Iyo. Tako minsan baga, sa mga naduman ng tao na nahiling nagsasabi sila, uy, kami nga ka ng original na gibo. Kami nga yung, lalo ko rin ako sa mga, kada mo ako sa Masbate. Sa Masbate pa, kami nga yung original na gibo ka ini. Tapos may nahiling ako, kami man yung original. Ito nga, mas original. Kami original. Mas original. So, paano daw yan ang validate na siguro kung original yan, kung siya ang primera, kung saya ang recipe, kung na-registered man hanggang sa indong, sa IP, tabi Miss Syra, Opo, para sir, ma-validate kasi, Opo, sir, kasi kung ipa-file mo siya, actually, sabi ko baga kanina, sir, is first to file rule, not first yan, to invent. tama ka. Although sila ang nauna na makadevelop ng product na yun, kung hindi naman po nila protect, hindi pa rin po sila secure na hindi makakopya po yung product nila. Iyo. So kita Miss Syra, bako lang naman sa mga utility, naman sa mga applications, sa mga pigapuntang creative, pati food sabay ini mga punta alba nga sa Kamalig. Ako nga yung original kaining pinangat. Ako man yung original, unang yung bago. May mga araw ba sa kumta ni tabi Miss Syra, ining araw kay ni sa food yan, sa mga food na gusto ko nga i-patent na akong original kay ni. Sa kumta yan. Actually, sir, karamihan po ng pinail po natin under utility model ay more on the process nung pag-develop ng isang product po. Like, nung nakaraan po, sir, na RDE exemplar, binigyan po natin ng award si Professor Janessa kasi po may pinail po siya nung process po nung paggawa po ng energy bar. So, yun, sa FCC, si Ma'am Janessa, Yes, yes po, sir. Siya po yung director po ng Food Innovation and Commercialization FICC, Center po natin. Opo. Sa mga students po nila sa food tech, marami din po na-protect ng mga food. Like, yung spicy puto, yung mga process po noon sa pina-file po natin sa under utility model. So, actually po, sir, yung mga naka-file po natin na mga IP protection, nakaka-join po sila sa mga invention contest and exhibit, especially po kung meron ka pong certificate na makakapagpatunay na yung IP ay protected po. So, during the mga invention contest and exhibit po baga, hinahanap po na as one of the requirements yung certificate ng IP. Taramang ko daw sa barkada ko dyan sa Kagsawa na ipa-register niya yan na shake, sili shake. May nagilingan pa na kami kan sarong bulan ganito dyan sa Kagsawa. Uning nga tabi gar ang level 1, sarong sili. Level 2, duwang sili. Level 3, tilong sili. Anya ko naisip ko yan na pwede yan ipapatent na yan mga ayan na abot kayan shake with sili. Apo, yung process pwede yan process Sabi parahiling ko na Yes, may sir. video nga na ako Miss Syra, aron pa lang kayo ng step. Tapos niya ako bigururot mo ning lada, garuhi halo sa naduman. Kaya ang level 1 garo okay naman. Kaya naman nagkakagat naman sa dila. Lako ang level 2 mas grabe ini. So aron kan pwede yan Pwede, sir. Basta po makakapasa po sila sa mga patentability criteria po na sinasabi. Opo. Kasi po sa patentability criteria, kailangan po natin na novel. Kailangan po natin na may inventive step. And kailangan po natin na may industrial applicability. Ayun. So, i-screen muna po siya. Tapos ipapatent search din po siya kung pwede ba, kung talagang new siya, kung talagang may inventive step, and mayroon po siyang industrial applicability or may use. Yun pala ng mga proseso na may criteria. Sa cost tabi sa cost yan. Alba mapaano nga ako? Anong cost? I mean, may cost bang dakula or may expenses bang dakula? Yes, sir. Meron po. Pag taga Bicol University ka po and output po siya ng research, free of charge po siya. Ay, so, Okay? tama. Opo, syempre. Pag naman po, sir, pag students po, once na i-assign po nila ang technology, ang BU na po ang bahalang mag-handle po nung sa IP protection. Opo, may sinassignan po tayo na
deed of assignment. Mhm. So, after po na yung mga student, karamihan po, sir, ng mga nagjo-join sa mga invention contest and exhibit, nag-sign po sila ng deed of assignment sa Bicol University. Mhm. And yung Bicol University na po ang nag-process from patent searching, drafting, to IP Mhm. protection po. Bicol University na po ang Kita na nag-process nag-continue. po nun. Opo. Okay. Sa ngayon tabi, Miss Zaira, ano ng mga utility models, ano ng mga proseso, ano ng mga applications kung igwaman ang napapatenta na po diyan? I mean, na-registered na maproteheran ang ano kaniyo, ang ining yamang yamang isip. Ano na po mga nyaon na nag-register sa tuya? Actually, marami po tayong product po from BUTC, yung sa Tabaco Campus, yung sa Pilipulp, yung Pilipulp sauce, yung Pilipulp powder, and sa Bicol University Gubat Campus, yung mga product po ni Ma'am Haji. Ayun, yung ginger, ano? Opo, yung sa labat. Marami po yung mga yung may rosemary, yung may oregano. So, iba-iba pong mga variants po ng mga product po ni Ma'am Haji. Opo, utility model po siya, sir. Utility model. Apo, utility model. Utility model, itong sa labat? Ang po ka utility model? Utility model po siya, sir. Okay. So, ano pa tabi, Miss Zaira? Yung iba din po, sir, marami din po sa Bukap, yung mga machine po nung sa agricultural engineering. Meron din po yung mga na-file, like for example, yung sa tracking machine po ni Sir Malinis. So, halos karamihan po na mga nasa invention ay ginawa po ni na Sir Malinis. Like yung Philly Pulping. Yan, nahiling ko itong Philly Pulper. Opo, marami pong mga machine po doon, sir. Okay. Kahit yung paggawa po, yung crop processing po, meron din po siya. And napakarami din po sa Busit. Sa Busit, sir, napakarami po ng mga final po natin, ng mga process po, ng pag-produce ng mga products po ng mga student. Like for example po, yung sa, nakalimutan ko yung ang dami po kasi, sir, talaga, yung energy bar ni Ma'am Janessa, yung mga sa student po na yung fiber plant, yun ang ginawa nila. Opo, meron din po mga industrial design ng sa Sansevieria po baga. Yun, Sansevieria. Kay Sir Nolan yata, Bilaro yun, ano? Hindi naman. Iba naman. Meron din po, sir, sa meron din po, sir, sa Busit, yung sa industrial design po na ginawa po ng mga bata. Actually po, winner po sila sa AMY IP Award. Uy, congratulations. Opo. So, talaga yung mga BUN po natin. Nakita ko nga yung si Sir June Peñol, meron yan yata pina-IP. Meron ba logo yata, design yata yun? Pero din yung yata mga siya, design po, yung mga industrial design po ni Sir, yung sa bamboo, yung mga sa coconut shell, mga lamps, napakarami din po ng mga pinafile. Actually po, hindi pa yun nilalabas lahat ni Sir Pinyol. Pautay-utay. Marami pa po. As in, marami pa pong nag-develop si Sir Pinyol. Itong barkada natin na ito, maraming tinatago itong mga inventions pa. Oo, pasimple lang, no? Pasimple lang. Pasimple lang. Okay. Balik tayo doon, Ma'am Zaira. Dito sa pangatlong section, yung assign copyright ba yun? Tama ba? Assignment of copyright. Ano ba ng functions po nito? Assignment, copyright, and other IPs po yan, sir. Apo. Yung ako IP po ay pinamumunuan din po yan ni Professor Christian Bayo. Okay. Siya po yung assign po sa gawa ng mga deed of assignment, paki-coordinate po sa mga inventors, especially sa mga students. Siya po yung nakiki-coordinate po dyan. And then, yung sa copyright po, siya din po yung nagpa-file po ng copyright protection po sa National Library po. And yung other IPs po natin, sir, ay kasama po dyan, sir, yung mga trademark, animal breed, plant breed. So, naandyan din po sa kanya po yun ang section. Okay. Paano bang proseso, paano bang step by step para maano mo talaga, ma-registered yung yung isang utility model? Ano ba yung pasunod-sunod nito? Halimbawa, kung gusto kong i-registered yung yung product kong na-invento or model na na-invento ko.
Okay. Simulan po natin, sir, sa copyright, kung paano ang pag-file ng copyright. Kasi karamihan Halimbawa, po copyright. talaga ng mga, karamihan po ng mga clients namin, ang pina-file po nila ay mga copyright. Like, yung product po nung, yung sa instructional materials Yung nila. IM, Yung mga IMs po nila, mga IEC, yung mga libro po nila, yung mga PowerPoint, yung mga software na na-develop. So, yung pag-file po niyan, sir, ay napakasimple lang naman po. May binibigay po kami ng mga list ng requirement or yung sinasabi po nating checklist. Okay. Yung checklist po, doon po sa ating checklist, nakalagay po doon yung form na kailangan po notarize, and kailangan pong meron po tayong 3 copies of copyrightable work. Like for example, kung kanta po yan, sir, dapat naka-CD. Okay. Kung book po siya, dapat naka-hardbound po siya. Or kung halimbawa po mga IEC material, mga flyers, so dapat magpo-provide din po tayo ng copy niyan. So aside from that po, kailangan po natin ng 2 documentary stamp. And if product of research po siya, wala po siyang babayaran. Pero pag hindi po, pag product of instruction, naka-charge po dapat siya sa ating colleges. So pag hindi naman, like for example, personal mo lang naman po siya, you just need to pay 200 pesos po para po sa napakababa naman, pag-process po. Baba, Yes po. baba. Nakadepende, sir. Kung sa National Library ka po magpa-file, 200 pesos po yung binabayaran. Pero pag sa IPO field, 500 po yung binabayaran po natin, sir. Pag external client ka, sir, and halimbawa, yung mga friends mo gustong mag-file ng copyright protection, tapos hindi naman po sila mga taga-BU, they just need to add 300 pesos for the management fee. Kasi po, ita-travel pa po yan, ihahati doon sa National Library, tapos kukuha ng certificate. So, may 300 pesos po tayo na additional po na charge po sa ating mga external clients. Bakit pala, Miss Ira, sa National Library natin dito sa atin, once na nakumpleto na yung checklist na submit na, dito ba sa atin approval? Dito na mismo sa atin yung approval nito na patented na yung yung product mo halimbawa? Ay, hindi po, sir. Yung copyright po, sir, yung nagpo-provide po ng certificate ay ang ating National Library po. Okay. Kaya sinusubmit natin doon sa National Library. Yes po, sir. Okay. Doon po ang depository po ng ating mga creative work. Okay. Hindi siya papasok kasi may IPO office yata, Intellectual Property Office National. Meron ba nun, Miss Ira? Meron pong Intellectual Property Office of the Philippines. Yun nga po yung sinasabi po natin na actually lately lang po na dagdag yung copyright section po nila. So, pag doon po kasi po tayo nagpo-file nung sa copyright po sa IPO bill, mas mataas po yung charge po nila. Okay. Opo, 500. So, unless po kung magsusubmit po tayo ng by bulk, so mga 50 na copyright, so 200 po yung sina-charge po nila. Okay. So, either mag-submit ka o magpa-approve ka doon sa National Library or dito sa IPO office, tama? Yes po, sir. Okay. Anong Sa mas copyright, maganda? in terms of copyright, Pwede ba sa dalawa niyan mag-submit ka or pipili ka lang ng isa? isa lang po, sir. lang po. Para Opo. pasiguro ka na meron kang record sa National Library, meron kang record sa IPO. So, isa lang pala ang pipiliin mo. Okay. Kasi yung hinahanap lang naman po natin dyan is yung protection. Okay. So, doon pala yun. So, yun pala yung proseso. Mag-a-apply dito sa atin o sa copyright. Okay. Sa iba naman, ito sa copyright Sa lang. iba po, sir. Opo. Sa iba po, sir, before po tayo apply ng IP protection para sa mga iba po, sa utility model, sa trademark, at sa patent, industrial design. So, before po tayo maka-apply for protection, kailangan po natin, sir, na mag-submit muna po ng ating disclosure form. Okay. Opo, dapat po, kung taga-BU ka po, kailangan po endorse po siya ng iyong college. And then, after po na ma-endorse ang ating disclosure form, mag-undergo po siya sa process ng patent searching. So, once na okay naman yung patent searching, or may mga i-revise, kailangan pong i-revise po ng ating innovator or ng ating inventor. So, after po niya ma-revise,
So, ide-draft na po, mag-undergo naman po siya ng tinatawag po Okay. nating patent drafting. Mhm. Kasi yung patent drafting po, sir, ay iba po yung language na ginagawa. Parang Mm. iba yung jargon po nung sa Oho. patent drafting. Ako nga, Opo. ina-absorb ko yung ano ba yung, baka technical term kasi yung ginagamit natin, yung Mm-mm, drafting. napaka-technical po, Oh, sir. napaka-technical. Sa bagay, yung proseso naman ng utility model is highly technical naman, lalo ko yung mga, ano yan, tama? So, Mga sa drafting. automotive. O automotive. Oo, So, yung pala yung napakakaan proseso. talaga. Parang dumadaan sa masusing proseso. Yes. Sa IPO din ba ang bagsak nito? Or saan na siya Opo, babagsak pag utility? after po siya, sir, ma-draft, Okay. after po siya ma-draft, ipa-file na po siya, sir. IP application na po siya, sir, doon po Okay. sa ating Intellectual Property Office of the Philippines. Okay. So, actually, since nag-pandemic po, Mhm. nag-offer na po yung IPO field ng Mhm. online filing. Oh, So, pero opo, paano sa pagpadala online, niyan, Miss Syra? Kasi kung ako may naka-invento ng utility model, ipapadala ko ba yan sa sa IPO office? Yung physical ay, na, hindi po, sir. So, kaya po, yun po ang pinaka-purpose po ng patent Oho. drafting. Kasi Okay. doon po sa patent drafting, doon Mhm. mo muna po dinidiscuss kung ano yung product Okay, mo, okay. Wala pa naman paano na, sila product. nagko-connect. Okay. Opo, hindi naman po magdadala po ng Okay. product or ng any Aha. prototype po. Okay, okay. Aha. Hindi po siya magdadala. So, So, dinidiscuss after mo po, na sir, doon. na, after po, sir, na Mhm. ma-file mo po siya sa Intellectual Property Office of the Philippines, Mhm. so mag-undergo po siya doon sa IPO field. I-examine po siya ng ating mga patent examiner sa Mhm. IPO field. Mhm. I-check po nila yung formality po. So, Okay. after po nila ma-check yung formality po ng ating intellectual property o yung Mhm. utility model or yung ating invention na vinyl, so magpapadala po sila ng tinatawag po nating office action. Okay. So, yung office action po, yun po yung mga nakalagay po sa ating office action, siya po yung mga na-check or mga nakita na may something, may Mhm. mali or Mhm. whatsoever. So, Mhm. naandun po magpapadala po sila ng office action na ang Mhm. una pong na umaabot po dito ay yung tinatawag po natin na formality report. Mhm. So, dapat po yung formality report na po yun, masasagutan po siya Mm. ng ating patent agent naman po dito sa Bicol University. Okay. So, pag hindi po masyadong malinaw sa patent agent, kailangan po niyang kausapin ang ating inventor, innovator, or researcher Mhm. para po masagot natin. Nagsisik sila ng help para masagot po yung office action na dumating from IPO field. Pag Okay. naman, sir, yun po ay sa utility model. Okay. Pag nakuan mo Yun ang naman proseso. siya, Ilang buwan matatapos yung proseso nito, yung sa utility model? Para tayong nag-ano ng thesis tapos pa-amprop ka sa panel, ito yung mga revisions, babalik sa iyo, i-revise mo, then submit mo uli, magpa-final ka. Ganun din ba yung parang proseso dun sa sa application natin sa utility model, no? Opo, yes po. And Mhm. masyadong technical po Oo, siya. technical lalo siya, no? Lalo technical Mas siya. technical po siya. Opo. Kaya Mm. maraming trainings din po yung pinagdaanan po namin para Okay. lang po matuto ng Yung iba nga na mga kasama namin nag-give up na. Yung How long it will take, Tabi? How long it will take, Tabi, Miss Syra, para sa ganun na proseso? 1 year? Actually, Months? yes, sir. Actually, nung dati, sir, umaabot siya, sir, ng taon. Okay. Kasi po, konti lang din po konti lang yung agent natin, and Mhm. sa IPO field po, nung mga Mhm. time na yun, ay konti lang din po yung mga Okay. patent examiner. So, Mhm. umaabot talaga ng taon. Pero ngayon po, dumadag na din po yung mga patent examiner po sa IPO field, Mhm. kaya medyo mas mabilis-bilis po. So, Okay. within a year po na nakukaan, pag okay naman po yung process ng sagutan ng Mhm. patent agent and patent examiner, pag nakukomply naman po yung mga nakalagay doon sa mga report, so mas mabilis po siya. Pero Mhm. sometimes, dahil din po sa bulk ng maraming din na ini-examine ang ating mga patent examiner, so doon po nagtatagal din kasi kailangan mong hintayin yung ating Mhm. office action before ka po na sumagot po doon. Actually Mhm. po, nagkaroon kami ng experience na
dumating yung ating office action, tapos na yung deadline kasi may nakalagay po dyan yung Aha. deadline na kailangan mo siyang Okay. sagutin within 60 days. Oh. O 60 days na yun, sir, ha? Pero since yung ginagamit pa nila noon ay snail mail, so medyo natatagalan po. Pero ngayon, nag-innovate na din po yung Okay. ating Intellectual Property Office of the Philippines. So may tinatawag na po tayo ngayon na e-core or yung Okay. e-correspondence. So via Okay. email po, Okay. nag-send na po sila ng kanilang mga office action. Pero at the same time po, may pinapadala pa rin po sila ng mga office action through snail mail. Anong snail mail? Yung inisip ko mabagal na. Ano? Yung para bang yun ang nabanggit mo Post kanina. office, sir, via post office. Yung ano yung word mo ano. Ang pag inisip kasi yung snail baga ang bagal na hindi. Pero hindi naman siguro kasing bagal ng mga ano yan kasi ano yan yung courier natin ano. Kailang 60 days. Anong nangyari doon kasi 60 days siya tapos pag-receive niya deadline tapos na pala yung deadline. Anong nangyari doon? Na-reconsider ba? Naguan po kami sir. Nagsulat po kami sa IPO Okay. field. Okay. Opo, nagsulat po kami Aha. and na-revive naman po yung kaan Oo. without cost. Kasi po pag hindi ka po nakasagot, forfeited na po yung iyong IP Oo. application. Oo, So para hindi siya sir ma-forfeit, kailangan mong magbayad. Pero pag may justifiable reason ka naman po, kino-consider po nila yung Okay. without cost po. Na-imagine ko kasi yung binabanggit mo kanina na minsan may mga kumbaga sabi ko nalalangkag na natatagalan na. Oo, kasi just imagine mo ng God, you are waiting for how many months kasi nag-aantay ka na para kumbaga maging legal sa'yo yun, mapasa'yo yung ano noon. Eh, siyempre may cost yun, yung time na ano yun. So, anong ginagawa natin dito, Miss Ira, alimbawa, para wag nating ma-discourage yung mga gusto magpa-apatat. Anong ginagawa natin ditong hakbang? So actually sir, kinakausap naman po namin yung mga researcher po natin, yung ating innovator and inventor. And we continue nagpa-follow up din po kami sa ating IPO field kasi since Innovation and Technology Support Office po tayo, may nakatoka po sa IPO field na parang mag-guide po sa amin. Okay. And we also have IPSO kay Sir Nino. Anong IPSO? Nag-seek din kami ng help. Ano yung IPSO po, yung sa DTI po, yung IP Satellite Office po. Okay. Nasa DTI po siya. Opo. Okay. Dito kay Sir Din Dunabol sa provincial office, ano? Tama ba? Sakuan po siya. Kasi ang nag-handle po ng IPSO po natin ay si Sir Nanino Torre. Dito sa loob ng ano natin, ng BU yan? Sa DTI? Hindi po sir, sa DTI po. Okay, Opo. okay. So meron tayong Under direct kayo. na collaboration, coordination sa DTI, ano? Opo, may IPSO po. Sa IPSO, through IPSO. Okay. IPSO ang tawag niya, no? Yung IPO, under anong office yon? Sa Office of the President, DOST, or anong office yon? Or direct na siya sa Malacanang, or what? Ang IPO field po, actually sir, under po siya ng sa DTI. DTI, okay. Opo, DTI. DTI po siya, kaya po yung IPSO po natin, nasa DTI din po siya naka-station. Okay. So, ganun pala ang proseso. Pero ako na-excite dito. Ngayon ko na ito nalalaman na ganito pa yung proseso para yung masasabi natin na akin ito. Yung yamang isip, akin ito. Matagal na talaga ang proseso talaga. Ganun ba talaga yan? Ano? Medyo matagal talaga ang proseso, no? Miss Ira. Matagal sir, lalo na kung ang disclosure po natin ay hindi masyadong malinaw. Pero kung tama. malinaw naman po sir ang ating disclosure and madali naman po dumating yung ating mga office action, mabilis lang po sir siya. Actually, within a year, may nare-receive na po tayo mga certificates. Pag sinabi nating disclosure, Miss Ira, ito yung kabuuan, detalye kung paano mo ginawa itong utility model, sir, yung details ng process. Opo. Yung mga Kung materials, halimbawa tama po ba? siya, yung mga materials po niya. So, parang specifications, kung andyan na. sir, specific. Actually, meron po dun talaga sa part nung sa patent drafting ng specification. Okay. So, actually, kahit yung mga machine po yung masyadong technical kasi hahanapin mo yung interconnectivity po nung mga machine. Like for example, ako po, nagda-draft ako mga sa automotive. So, minsan na nanunungsod din ako talaga kaya
may close coordination talaga kami. Ayun. Dati po ang aming director po ay siya po yung usual na nagpa-file po sa amin ng protection. So, Okay. usually ako nag-handle nung sa drafting. Kaya sir, ano tong part na to? So, ganyan. Kung minsan, kailangan okay. mo pang i-google po yung mga parts na Aha. yun. Oo. Tandaan ko to, Miss Syra, at malaking punto siguro to sa NBC, ano. Ay, yes, sir. Napakalaki po ng punto sa NBC. Oo, tinatandaan ko naman siya itong mga pinag-uusapan natin kung ilang points. Usap na tayo ng points sa NBC. Ano. Kasi maliban sa Actually, sir, research. NBC lang yun, NBC lang yun. lang po. NBC lang yun. Pero may mas malaki po na reward pag nag-develop po tayo ng Sige. product. Ano yung malaking reward na yun? At interesado pa Ang ako. malaking reward, sir, pag na-commercialize mo po siya. Tama. Ano. So, opo, kasi hindi lang po dapat ang mga technology po natin, after na ma-develop natin, after na ma-protect, hanggang doon na lang. So, dapat may next level dapat. So, kailangan natin i-commercialize yan, di ba, sir? Sa Entrep. Yun. Napakalaking May kwan yan. pera yun. Magkano ba yung ano ko dyan? Yung anong tawag noon? Yung intellectual, parang anong tawag nyo? May term niya. Royalty May niya. royalty, yes. May royalty. Yeah. Oo. Tama pala noon. Mas malaking ano yun? Incentive ba yun, ha? Yes, sir. Oo. And actually, sir, meron din po kami ngayon na dinadraft na yung incentive for our inventor. So, nasa process na po siya. Sige. Malapit na tayo sa exciting part. Yan yung inaantay ko. Yung incentive part. Entrepreneur kasi ako. Kaya, yes. Uy, Miss Syra, mas gusto tayo. Entrepreneur tayo. Ito ikaw entrepreneur. Mas as gusto ko sanang ipagpatuloy kasi nasa exciting mo pero yan. Exciting part na. Exciting part na tayo kaya lang oras na. 1 minute na lang. Baka may gusto ka pang idagdag, Miss Syra, sa ating mga information sa ating mga nakikinig. Please go ahead sa pangalan ng IPMD, yung 3 sections na nabanggit mo kanina. Yung yung sa patent utility industry, sino yung head natin doon? Si Sir na Richard Colasito po, engineer. Okay, engineer Colasito. Po. Saka yung sa assignment, si Sir na Baino, Sir ika naman yung sa Baino. audits. Ika naman yung sa audits. So, Apo. ang overall head nito, si Dr. Nick Balbin, Opo, sir. Si Dr. Balbin. Sige, baka Miss Syra, may mga dagdag ka pang information bago tayo magpaalam sa ating programa ngayong umaga? Okay po, on behalf of the BUIPMD, we would like to thank you all po sa pakikinig sa aming mga function and programs po ng BUIPMD. So, ang masasabi ko lang po, if your intellectual property is worth copying, it is also worth protecting. Kaya protektahan po natin ang ating mga yamang isip. Good morning. Good morning. Thank you, Miss Syra. Yan po mga tugang ang tuyang bisitang na pagkaaga, si Professor Syra G. Batalier, ang head ng Audit, Dissemination, Information, and Training Section kang BUIPMD or ADIT sa madaling sabi. So, dakol akong naaraman. Dakol kitang naisiya sa itong mga prantabay. So, sa pangarampukan sa itong mga pag-iriba digdi sa Laukang Station, salamat. Sa pangarampukan sa itong mga kaiba sa Bicol University headed by our President, Dr. Arnulfo M. Mascareñas, at sa tuyang VP for Research Extension, si Dr. Luisa Mano. Siyempre, ang head kang Extension Management Division, si Professor Arwena Soilo. And sa tuyang dating EMD head, si Dr. Lester Narvaez. Siyempre pa, ang CPRO si Dr. Renelin Bautista. And Dean kang College of Arts and Letters, si Dr. Letty Lopez. At sa tuyang Dean sa CBEM, si Dr. Eddie SC. Sa paran kan ni Dr. Beth Alpani, as in mga staff na yan sa EMD, good morning. Sa pangaran ni Professor Seth Di Matera, hindi po silang nakasabay si Professor Edgar S. Barameda hanggang sa masunod na Sabado sa programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan. Good morning, maray na aga. Napasaindo ang programang Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Antabayan liwat sa masunod na Webes. Digdisa na sa Radyo Veritas Legazpi.
Diyos ato katiwala sa katotohan, sa balitan, sa pagtabang sa kapwa. Tamang oras, alas 11:03. Ngayon po ang katotohanan, the church cannot and must not have or must not take upon herself the political battle to bring about the most just society possible. She cannot and must not replace the state. Yet at the same time, she cannot and must not remain on the sidelines in the fight for justice. From Pope Benedict XVI. Yan po ang katotohanan.